Magandang umaga mga boss. Welcome back to my channel. Dito po ngayon kami sa Arayat, Pampanga. Dito po sa subdivision. Tara po, samahan niyo po kaming magbiyahe. Biyahe po natin mga boss, Arayat to Cainta, Rizal. Ngayon po hapon, balis po tayo. Tara po, samahan niyo po kami pumunta ng Cainta, Rizal mga boss. Yun mga boss, ito na po tayo sa Cainta, Rizal. At atin lang po namin ni Boss Rex dito. Ngayon po yung mga tropa. Yan po mga boss, passport po ng birthday ni Boss Reds. Ini pang may bagsak yun eh. May 10,000. Ano? May 10,000 pang may bagsak yun eh. 10,000. Wow. Yung sa baba. Lata pa mo saya. Tataling na ko. Ikaw pa. Oh, uy. Ayan. Ay, tingin. Tayo. Sampai paling sampai. Live lang na. Iya. Naman ko, nandang gusto nga mo ah. Hindi ba? Nakita kay Lola. Gusto ko na ako nagdadala na siya. Siguro excited na umuwi siya. Tapos nagkakaroon pa ng maraming problema. Parang nakakabali. Ano bang ano to? Ang klaseng pansit. Don't worry. Wala na. Yung lamesa. Mapit.
Da, ano po po. Otan jangan me. Hindi ba ko? Oh, konsya oh. Tayo. Dito kayo, tita. Wala ko kwan pala natin. Ito may mahabang upan mga kuya oh. Kaya ko sila. Babala kayo. Marcelo, kanya ba ako? Nagutom nga sila kasi ang tahimik nila. Pero ang aga na, na-expect na namin alas 9 na yun. Alas 9 or alas 10. Hindi nga po, wala pang traffic. Saturday pa naman. Eh, salamat niyo. Anong araw sa bus? Ay. Hindi po kami. Baka. Birthday na mo sa reto. Nag-concert niya lang yung boses. Tapat. Na. Musik ka pa eh. Hindi magpakoto sa kanila. Kapakampay kami. Kuha kami ng picture. Ako naman. Social. Kapay naman. Kuha kang galing mo. Ano to, ramitan siya. Madilim. Naman lo. Ayos naman po, maluwan. Happy birthday. So, di ba na? Hello. 1, 2, 3. Isa pa. 1, Hindi mo magyan. 2, 3. Ngayon yung dur-dur lang ba? Wala rock sa ano. January, no? Yung kanin, no? Ay, lapit kayo sa lamesa. Layo mo
Kaya na. Parang pag-ulam. Hindi nila makaikot eh. Yan ako malagang bukas. Tatama ko ah. Samahan mo ta? Wala kayo. Speaker na. Ganda nung ano ma. Ganda nung ano ni Kuya Renz. GoPro niya. Ngayon ko nakita. Nagtatagayan na. Sa taas. Yung baso ko yan, dun sa may eco bag ko. Uy, mama, kaya para ulam mo. Babalik. Dapat daw nilang ulo niya. Pagkatapos ng ulo, wala silang sabaw. Bukas magkakain. Ba, yan ko bumili pa ng kutsa. Hindi, kalaan nila kasi gagawin nila. Dalawa. Marami. Alam mo, hindi ka maano? Shrimp ko lang. Wala ko tita. Siguro naman nakakain ako. Pero Ano ka? pero bago nakakakain ako. Buti pala hindi na doon yung ano natin bukas. Kasi yung ano namin, pinag-usapan namin kasi yung emergency siya. Ano, buttered shrimp at saka Ayun, kasi ako lang naman. Sila naman kakain. no, thank you. Thank you. Saka hindi na ako natatakot sa ano na siya, forget ako. Ano yung stick number ng ano? Nakakalimutan. Pero ano ba? Ano bigat ka? Nakakain ko yan. Kailangan pa yung hit ko. Kahit yung katawan lang yan, hindi nakatakin ko. Yun nga magugas pa ako nga. Magatok. Ano sa ang galit ang ano sa ibon. Ipon lang naman. Wala ko sa Gusto mo? Hindi ako naglagay ng ice. Pinaano siya.
kaya. Balik ako dito. Nahiya na ako. Ayun na mga boss, ito na po yung project sa Kainta. Yung pong isa na yun, first unit. Yung isa, yung pangalawa, pangatlo, may rooftop pa po yan, ayun, taas. Sige, sara mo na. Ayun po yung sa rooftop. Baka bukas pa po kami ng umaga uwi dahil kakabit pa po yung mga ibang ikakabit. Ayan po mga boss, taturnover na po pala ni Boss Regs yung sa Kainta. Tapos na po pala. Baka po hanggang bukas pa po kami ng umaga dito. Dito na po kami matutulog. Lasing na kanyang kanina. Hagisan mo yun eh. Hindi eh.